bakit ba? Ay, tapos na pala yung kanta. Pero bakit ba, mahal? Ito, may tanong ako Bakit ba may mga tao talagang nabibigla yung hindi makapag-isip ng maayos, biglang gumagawa ng mga aksyon na talaga nga namang padalos-dalos? Ano yung mga halimbawa dyan? Tulad ng breakup nyo ng ex mo. Diba? Hindi pinag-isipan kaya kayong dalawa nagpapakiramdaman kung may comeback. Huy! Alam ko yan na hanggang ngayon para kayong nag-i-stalk ng isa't isa at gusto na ulit tikman ang isa't isa. Mahal. Ano yung sa'yo? Kimchi no yun na da. Ay, ito na naman ang araw na kung saan tayo ay nilook forward na ang uwian ni da. Happy Friday everyone! Happy Friday kasi kasama mo ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Ako to mahal, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 69 tayo! 6 to 9 p.m. Ako po ang iyong makakasama sa programang Usapang Pag-ibig na talaga nga naman lahat ng problema at topic mo sa pag-ibig ay talaga nga namang napag-usapan na natin. Diba? Anyway, mahal, mabalik tayo pero minsan talaga may mga ganong pagkakataon na mahal mo o namimiss mo yung ex mo. Diba? Yung sinasabi nating minumulto ka pa rin ng kanyang pagbembang. Huy! Hindi, yung minsan mismo na siya na parang gusto mong makipagbalikan kasi nga siya pa rin naman talaga, 'di ba? Pero hindi ka sure kasi natatakot ka baka ma-reject ka kapag umamin ka at magmukha kang kawawa, 'di ba? O dahil Friday naman si Kim Chino ay nasa mood para mangunsinte. Sakto tonight, alamin natin kung talaga nga namang pwede pa kayong mag-comeback. Kasi tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 paraan para malaman mo kung mahal ka pa ng ex mo. Miss niya na. O, sige na, umpisa na natin. Una, maaaring mahal ka pa ni ex kapag o maaligid pa rin siya sa'yo. Diba? Siya yung mismong lumalapit, hindi yung ikaw. Mararamdaman mo naman at makikita at ano pa ba, madadama ang kanyang sandata. Ay! Anong sandata? Hindi yung sandata niya kasi dyan, yung efforts. Ayun yung sinasabi kong sandata. At kung mahal ka pa niya, diba, mag-e-effort siyang bumalik kahit awkward ang inyong closure ba? Nakapag-closure ba talaga? Yun yung tanong dyan At yung effort na yun, mahal, minsan siya yung magme-message, siya yung mag-i-initiate ng meet-up. Uy, kita naman tayo. Uy, kumain ka na ba? Uy, namimiss kita. Wow. At ikaw, mahal, kung ikaw ay napapangiti sa mga efforts na yan, ay talaga nga naman, isa lang yan. Isa lang ang dahilan. Ikaw ay marupok. Di ba? Kaya yung comeback na nasa isip mo ay may possibility kapag kinukulit ka pa ng ex mo. Particularly, siya ay lumalapit at gumagawa ng mga paraan para talaga nga namang pansinin mo at ikaw ay matikman ulit. Hoy! Ay, isa pa lang yan, mahal. Sa pangungonsinti ni Kim Chino, meron pa akong 2 bala dito at si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. pa. Kaya mahal, rock-rockan music muna tayo at manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Happy Friday! Basic! Metro's number one. Love Radio.